Hello everyone, I'm Shadeline May Diala and today nakapasa ako as financial negotiator. During my final evaluation talaga kakabahan ka, lahat halo yung emosyon mo, hindi mo alam mabubulol ka or whatever. Pero lahat yun kailangan mong malagpasan dahil nasa isip mo kailangan mo makapasa sa final interview. Sinabi nila na congrats, nakapasa ka dito sa SP Madrid and official ka na financial negotiator dito. Sobrang saya ko and sobrang saya ko kasi kinonggas din ako ng mga ka-team ko. Lahat ng effort ko, tsaka yung mga pinagpaguran ko ng mga past days and ng training ko, lahat yon worth it. Sobra kong natutunan dito na kailangan confident ka sa sarili mo dahil yun yung parang magiging asset mo. Dapat lahat ng sinasabi mo, alam mo, dapat alam mo, naiintindihan mo lahat ng bawat bitaw mo ng salita. Dahil at the end of the day, yun yung parang paghahawakan mo sa sarili mo at alam mo, lahat ng sinabi mo dun sa trabaho mo, alam mo na tama. Para sa iba na gusto na mag-workout yung career growth nila dito sa SP Madrid as financial negotiator, masasabi ko lang na dapat meron kang confidence sa sarili mo and dapat mas mag-i-improve yung, alam mo, yung learning mo kapag lagi mong ikaw nagbabasa ka, lagi mong inaaral kung ano yung kailangan mong aralin. And dahil doon sa mga binibigay nila, meron ka talagang pattern at dahil doon kapag sinundan mo siya, talagang ma-achieve mo at hindi ka mawawala doon sa kailangan mong pag-aralan. I-stick mo lang siya para assurance yon at final makakapasa ka. Sa everyone and especially sa SP Madrid, kay attorney, kay Madam Anita, and especially kay Miss Sheila Rivera.